Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakarang linggo. Mahigit 460 million pesos sa tax losses na iwasan sa kampanya kontra iligal na sigarilyo sa Pampanga. Mandatory use of helmet sa Arayat inalmahan ng ilang netizen. Mayor, nilinaw na para ito sa kaligtasan ng riders at angkas. Clark International Airport kabilang sa world's best airports at arrivals. Dagdag singil sa gasolina at diesel posible sa susunod na linggo. IBMI at CLTV 36 magsasanib puwersa sa paghahatid ng tulong sa mga nangangailangan sa Central Luzon. Nakaiwas daw ang pamahalaan sa pagkalugi ng mahigit 460 million pesos sa buwis matapos matunton at salakayin ang mga pasilidad ng iligal na sigarilyo sa Pampanga. Inuulat ng Bureau of Internal Revenue na napigilan ang pagkawala ng mahigit 460 million pesos sa buwis kasunod ng seri ng operasyon sa Pampanga kontra iligal na sigarilyo sa Pampanga ngayong buwan. Ayon kay BAR Revenue Region No. 4 Director Saripoden Bantog, sa pagkikipagtulungan ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG, naputol ang supply chain ng mga peking produkto at naiwasan ang revenue leakage na dapat sana'y napupunta sa serbisyo publiko. Matatandaan noong February 11, sinalakay ng mga otoridad ang isang bodega sa Barangay Panipuan, City of San Fernando. Nasamsam dito ang mga makina at raw material sa paggawa ng sigarilyo na tinatayang nagkakahalaga ng 147.6 million pesos. Nakarecover din ang humigit kumulang 700,000 peking excise tax stamps na may halagang aabot sa 48.62 million pesos. Sa pamamagitan ng excise tax stamp authentication system ng BIR, nakumpirmang ang mga selyong ito ay nakalaan para sa iligal na produksyon at distribusyon ng sigarilyo. Sinundan nito ng operasyon noong February 16 sa Golden Sun 999 Industrial Park sa San Simon, kung saan nakumpiska ang 1,013 master cases ng iligal na sigarilyo na katumbas sa tinatayang 506,500 packs. Sa pagtataya ng BIR, aabot sa 412.36 million pesos ang kabuang tax liability ng mga nasabat na produkto, kabilang ang excise tax, value-added tax, surcharges, interest, administrative penalties at inspection fees. Ayon kay Commissioner of Internal Revenue Charlito Martin Mendoza, magpapatuloy ang ahensya sa paghabol sa mga sangkot upang maprotektahan ang lehitimong koleksyon ng buwis. Binigyan din ng BIR na malaking bahagi ng pondong nakokolekta mula sa buwis sa tabako ay ginagamit para sa kalusugan, edukasyon at infrastruktura. Patuloy ang investigasyon upang matukoy ang mga may-ari ng mga bodega at iba pang responsable sa operasyon. Inihahanda na rin ang pagsasampa ng mga kasong kriminal at paglabag sa buwis alinsunod sa National Internal Revenue Code at iba pang umiiral na batas. Sa gitna ng kampanya, nanawagan ng mga otoridad sa publiko na manatiling mapagmatsyag at makipagtulungan upang tuluyang masugpo ang iligal na kalakalan sa kanilang mga lugar. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sa pamamagitan ng executive order, bumuo ang Mariveles LGU ng task force na tututok sa kontrabando at smuggling kasabay ng paglaban sa iligal na sigarilyo ng gobyerno. Bumuo ng mas organisadong kampanya laban sa iligal na sigarilyo ang pamahalang bayan ng Mariveles, Bataan matapos ilabas ang Executive Order No. 008 Series of 2026 upang palakasin ang lokal na pagpapatupad ng batas kontra smuggling. Kinilala ang pagiging vulnerable ng Mariveles sa mga kontrabando dahil sa aktibong pantalan nito at daloy ng kalakalan, kaya kinakailangan ng mas mahigpit na koordinasyon ng mga ahensya sa pagbabantay, batay sa kautusan ni Mayor Ace Jello Concepcion. Itinatag ang Mariveles Anti-Contraband Task Force na pamumunuan mismo ng alkalde bilang pangunahing coordinating body ng mga operasyon laban sa smuggling. Inaatasan ng mga ahensya na magsagawa ng joint inspections, magbahagi ng intelligence information at bantayan ang buong supply chain
mula importation, imbakan, transpo hanggang retail distribution. Batay sa iho, hindi lang mga courier ang target ng investigasyon. Kabilang din sa mga tututukan ng mga financier at organizer sa likod ng iligal na kalakalan. Inaatasan din ang regular na pagsusumite ng ulat hinggil sa mga nasabat, enforcement actions at estado ng mga kaso upang matiyak ang transparency at accountability. Itinuturing ng EO ang iligal na sigarilyo bilang revenue crime dahil direktang naapektuhan ang kita ng pamahalaan na dapat sana'y napupunta sa serbisyong panlipunan tulad ng kalusugan, edukasyon at infrastruktura. Sa ilalim pa rin ng kautusan, paigtingin ng monitoring sa high-risk areas gaya ng pantalan, mga bodega at pangunahing distribution routes sa Mariveles na magsisilbing mahalagang logistics at trade corridor sa Bataan. Ayon sa LGU, layo ng hakbang na protektahan ang kabuhayan, kaayusan at legal na kalakalan sa komunidad. Sa ilalim ng iisang command structure na pinagsama-sama ang enforcement, intelligence, regulatory, oversight at prosecution, inaasahan daw na maging modelo ang Mariveles sa iba pang lokal na pamahalaan sa pagpigil ng smuggling. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Narecover ang hinihinalang sabu na nagkakahalaga ng mahigit 3 milyong piso sa isinagawang operasyon ng PIDEA Region 3. Ang nasa koteng droga, ibinebenta umano sa ilang lugar sa Bulacan. Nasamsamang tinatayang 3.4 milyon pesos na halaga ng sabu sa isinagawang buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA Regional Office 3 nitong Huwebes ng hapon. Aabot sa 500 gramo ng hinihinalang methamphetamine hydrochloride o sabu ang narecover ng mga otoridad mula sa 3 itinuturing na high-value target sa operasyon na isinagawa bandang alas 3:45 ng hapon sa panulukan ng Zoilo Hilario Street at Metro Parking sa Pasay City. Ayon sa PIDEA, ang mga naarestong individual ay sangkot umano sa malakihang distribusyon ng sabu na umaabot sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila at mga kalapit bayan sa Bulacan, mga lugar na matagal nang nanghihipaglaban sa epekto ng iligal na droga sa mga pamilya at kabataan. Nakumpiska sa operasyon ang 5 plastic bag na naglalaman ng hinihinalang sabu, isang mobile phone, lisensya sa pagmamaneho at ang marked money na ginamit sa buy-bust. Dagdag ng mga otoridad, ang pagkakatanggal ng ganitong kalaking supply sa merkado ay inaasahang makababawas sa pagkalat ng droga sa mga komunidad at makatutulong upang mapigilan ang pagdami ng mga kabadaang nalululong sa ipinagbabawal na gamot. Pansamantalang nakadetine ang mga sospek sa pasilidad ng PIDEA Region 3 habang isinasailalim sa pagsusuri ng forensic laboratory ang mga nakuhang ebidensya. Mahaharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Section 5 kaugnay ng Section 26B ng Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 na may kaukulang mabigat na parusa at hindi basta napapayagang makapagpiyansa. Patuloy naman ang panawagan ng mga otoridad sa publiko na makipagtulungan upang mapigilan ang pagkalat ng iligal na droga sa mga komunidad. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Mahigpit na ipinapatupad ngayon sa bayan ng Arayat ang mandatory use of helmet, pero ang hakbang na ito ay inalmahan ng ilang netizens. Bagamat mayroon ng umiiral na batas, kulang pa rin umano ito sa implementasyon. Para sa iba pang detalye, narito ang report. Dito sa bayan ng Arayat, Pampanga, mahigpit na ipinapatupad ang mandatory use of helmet alinsunod sa Republic Act 10054 o ang Motorcycle Helmet Act of 2009. Bagamat existing ng batas, kulang pa rin ito sa implementasyon. Sa pagsisimula ng buwan ng Pebrero, opisyal na inanunsyo ng pamahalang bayan ng Arayat sa kanilang social media page ang mas mahigpit na pagpapatupad ng ordinansa na umani ng samut-saring reaksyon mula sa netizens. Sa panayam ng CLTV 36 News kay Arayat Mayor Jeff Loris, ipinaliwanag niya ang batayan ng naturang hakbang.
strictly implement yun dahil may batas tayo at mandatory helmet use sa Republic Act number 10054, no? An act of mandating the use of motorcycle helmet by riders and passengers and providing penalties for violations thereof. Sa 2009 po to, no? So tayo po binigyan tayo ng upaya ng batas na mag-implement ng mga ganito, no? Marami na tayong batas, pero kailangan lang natin ng political will at implementation. Sa ilalim ng batas, obligadong magsuot ng standard protective helmet ang lahat ng motorcycle riders at kanilang angkas kapag bumabaybay sa mga pampubliko at pangunahing kalsada. Ayon sa LGU, nakatuon ang pagpapatupad sa provincial at national highways at hindi sa mga barangay road o panloob na ruta tulad ng palengke. Pabor po ako sa helmet. Kasi po, dagdag kaligtasan po sa mga nagmumotor po. Oo naman, pabor ako. For safety. Marami mga batang maharurot sa daan. At least, may safety sa katawan. Din sa arayan yung pag-helmet na pabor naman po dahil marami naman pong nagiging safety cost yung helmet natin din sa arayan. Isa rin sa mga isyong lumutang online ang pangamba ng ilan na maaaring magamit ang helmet para maitago ang pagkakakilanlan sa mga krimen gaya ng riding in tandem incidents. May chance po naman na hindi naman pumapabor dahil dumarami po yung hold-upan dito sa bayan. So meron tayong police visibility naman. Nagki-checkpoint naman ng mga police natin. Pero dahil hindi naman sapat ang ating mga kapulisan, dahil ang populasyon ng bayan ng Arayat is almost 150,000, 30 barangays. So ibig sabihin, hindi naman sapat ang 80 na police para i-monitor lahat yung ating mga 30 barangay na yan. Ayon sa alkalde, hiwalay na usapin ang pagsusuot ng helmet at ang pagpapanatili ng seguridad. Mahalaga pa rin aniya ang aktibong partisipasyon ng mga barangay at pakikipagtulungan ng komunidad sa mga kinauukulan upang maiwasan ang krimen. Dagdag pa ni Loris, may mga pagkakataong may nahuhuling suspect ngunit hindi natutuloy ang kaso dahil walang formal na reklamong naihahain. Marami na po tayong nahuli ng mga nagnanakaw ng mga motor, mga robbery, hold-upan. Marami na po. Ang problema ho lang natin dito, hindi po nagpapile ng kaso ang mga complainant. Complain ng complain. So ngayon, ang gagawin nila, hindi naman pwede magkaroon ng illegal detention yung mga pulis. Kailangan nila mag-file po tayo ng kaso. Samantala, pagdating naman sa multa, may nakatakdang bayarin para sa mga lalabag. 200 sa unang offense, 500 sa susunod na pagkakahuli at aabot naman sa 800 ang ikatlong offense. Tiniyak naman ng alkalde na walang sino man ang dapat ma-exempt sa pagpapatupad ng batas. Wala naman sila sinasanto dapat no? Wala silang pinipili. Kaya nga ako, lagi ko binibilin, no? Sa ating mga kawani ng gobyerno, no, na pag kahit traffic enforcer siya kasama mo sa katrabaho sa munisipyo, hulihin mo pa rin pag wala silang nasa violation sila at huwag nila gagamitin yung pangalan ko. Kailangan sa kanila makikita pa lang ang disiplina dito pa lang sa munisipyo, pero pulis pa rin ang nanguhuli. Katulong lang natin yung mga traffic enforcer natin. Patuloy din ang panawagan ng Arayat LGU na sumunod sa mga umiiral na batas. Tulungan niyo po ako, hindi naman po namin kayo kayang bantayan 24/7. Pero ang kailangan ko lang po sa inyo, kooperasyon, disiplina lang po sa bayan ng Arayat. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Unti-unti nang masasagot ang kakulangan ng classroom sa Walaca City matapos lagdaan ang MOA kasama ng DepEd para sa Classroom Acceleration Program. Nilagdaan na ang kasunduan sa pagitan ng Department of Education o DepEd at mga LGU upang mahabilis ang pagpapatayo ng mga silid-aralan sa bansa. Si President Ferdinand Marcos Jr. nauna sa paglagda ng Memorandum of Agreement
na magpapadali sa pag-aproba ng mga permit, pagtukoy sa prioridad na paaralan at pagtatayo ng ligtas at makabagong classrooms. Ayon kay Balakad City Mayor Joel Daquino na kabilang sa mga pumirma sa MOA, matagal na raw hinihintay ng mga LGU ang hangaring ito. We were able to sign po yung MOA na pinakahihintay natin for the Classroom Acceleration Program for the LGU makipag-tie up na po sa ating national government para sa construction at maayos na po at maayos na yung mga silid-aralan na magagamit po ng ating mga estudyante. So we are really happy. Kahit balikan lang po kanina, dapat nandun tayo at ipakita natin kung gaano ka-priority ang education sa ating administration, and that's one thing that we are doing now. 7 paaralan sa lungsod ang target pagtayuan ng mga bagong silid-aralan. Binigyang diin ng opisyal na hindi mahahaluan ng anumang katiwalian ang mga gagawing classroom sa oras na magsimula ang mga proyekto. For Babalaka City, as of now, preliminary, we have identified 7 schools po. Wow, okay. Then, I'm still asking, no, kung po pwede pa dagdagan. Sabi ko, well, okay, always best efforts naman po. So we've already submitted the list of the schools, pero syempre kulang pa yun, no? We are hoping and praying na yung mga binigyan namin list ay madagdagan pa para to focus more on the schools, no, requirement. Para iba kasi pag yung silid-aralan mo is conducive for learning, mas yung bata, mas na-appreciate niya yung mga pagtuturo ng mga teachers natin kapag maganda ang mga school buildings po natin. And we are giving our assurance 100% kung ano po ang binabang pondo, yan ang magagawang classrooms sa amin po respective areas, lalo na po sa amin dito sa syudad ng Mabalacan. Matatanda ang una nang bumisita si Senator Bam Aquino sa lungsod upang personal na makita ang aktual na sitwasyon ng mga paaralan at isulong ang agarang pagpapatayo ng classrooms. Syempre one of the pioneers, si Senator Bam, visited Mabalacat first, no? At isinamahan natin siyang umikot sa mga schools, pinakita natin how dilapidated, how yung mga kailangan talaga, yung exigency na kailangan paggawa yung mga classrooms, nakita nila. And she really, Senator Bam really pushed for it, no? Ngayon umabot sa top level, then they realized na it's time to do this now. Wow. So that's the reason why meron tayong MOA, and happy to say, naging successful po sa mga League of the Cities of the Philippines. Samantala, nauna na ring lumagda sa kaparehong kasunduan ng mga pamahalaang panlalawigan noong February 11 upang matugunan ang tinatayang 165,000 na kakulangan sa silid-aralan sa buong bansa na popondohan sa ilalim ng Basic Education Facilities Fund sa halagang mahigit 85 billion pesos na nakapaloob sa 2026 national budget. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Kinilala sa 2025 Airport Service Quality Customer Service Awards ang Clark International Airport na isa sa world's best airport at arrivals. Sumasalamin ito sa pagsisikap ng CRK na maghatid ng dekalidad at serbisyo sa mga pasaherong dumaraan at bumibiyahe rito. Kinilala ang Clark International Airport o CRK bilang isa sa 6 na paliparan sa buong mundo na ginawaran ng Best Airports at Arrivals sa 2025 Airport Service Quality o ASQ Customer Experience Awards ng Airports Council International World. Ayon sa pamanuan ng Luzon International Premier Airport Development Corporation o LIPAD na siyang namamahala sa operasyon ng CRK, patunay ang parangal sa pagsisikap ng kanilang team at partners upang matiyak na maayos, komportable at may tunay na Filipino hospitality ang pagsalubong sa bawat pasahero. Sinabi ni LIPAD President and CEO Noel Manangkil na mahalaga ang first impression ng mga bumibisita sa bansa at layunin nilang mapanatili ang positibong karanasan ng mga pasahero. Batay sa 2025 ASQ survey, higit na pinahahalagahan ng mga pasahero ang malinis at maaliwalas sa kapaligiran ng paliparan, maayos at mabilis sa proseso ng arrivals, magalang at maasikasong frontline personnel at efficient border and passport control na nakababawa sa stress at abala ng mga biyahero. Ang ASQ ang tanging pandaigdigang benchmarking program na sumusukat sa passenger satisfaction habang nasa paliparan ang mga biyahero. Halos 707,000 na passengers ang sinuri sa iba't ibang oras at sa araw sa buong mundo gamit ang scientific sampling methods.
Sa ulat, lumabas na kahit patuloy ang pagdami ng air traffic sa buong mundo, tumataas din ang antas ng kasiyahan sa mga paliparang nagbibigay prioridad sa maayos at makataong serbisyo. Sa pagkilalang ito, mas pinagtitibay ng Clark International Airport ang posisyon nito bilang isa sa mga pangunahing gateway ng bansa na nagbibigay ng positibong experience sa mga lokal at dayuhang pasahero. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Karagdagang kaalaman at pagsasanay ang ihahatid ng bagong TESDA Accredited Training Center sa New Clark City na bunga ng pagkakaisa ng Bases Conversion Development Authority at ng pamahalaang panlalawigan ng Tarlac. Isang bagong yugto ng pag-asa at oportunidad ang binuksan para sa mga Tarlakenyo matapos formal na buksan ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Accredited Off-Campus Training Center sa Athlete Village, New Clark City nitong February 16. Pinangunahan ang inaugurasyon nina Joshua Bingkang, President and CEO ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA at Tarlac Governor Christian Yap. Ang pasilidad ay pangangasiwaan ng Tarlac Center for Learning and Skill Success sa ilalim ng Provincial Public Employment Service Office. Layunin nitong maghatid ng industry-aligned at TESDA-certified technical vocational education and training o TVET programs, partikular sa larangan ng hospitality, isang sektor na inaasahang lalago kasabay ng pag-unlad ng New Clark City. Napiling lokasyon ng Athletes Village dahil sa mga world-class na pasilidad at sa pamamagitan ng Facility Use Agreement, binuksan ng BCDA ang mahalagang training spaces upang magamit sa aktual na pagsasanay ng trainees. Ayon kay Governor Yap, ang training center ay maghahanda sa mga Tarlakenyo sa pagkuha ng iba't ibang National Certificate o NC courses sa hospitality. Ang programang ito ay dinisenyo bilang community-based training upang mas maging accessible sa mga residente ng Tarlac at karatig lugar. Sa halip na bumiyahe pa sa malalayong syudad, maaari nang makakuha ng dekalidad ng pagsasanay mga kabataan, displaced workers at mga nais magpalawak ng kasanayan malapit sa kanilang komunidad. Sa datos ng TESDA, libo-libong trainees sa Central Luzon ang taunang sumasailalim sa TVET programs sa iba't ibang larangan tulad ng hospitality, construction, ICT at automotive. Samantala, dumala rin sa ribbon cutting ang mga kinatawan ng TESDA Tarlac Local Economic and Investment Promotions Office na sumalubong sa unang batch ng mga trainees. Sa pag-usbong ng New Clark City bilang sentro ng negosyo at turismo, inaasahan na ang mga sinanay na Tarlakenyo ang magiging mukha ng world-class sa serbisyo sa rehiyon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraming linggo. May mga balitang yumanig. Pagkakaroon ng additional Kasunod ho tayo sa mga kwento. inspection ang DPWH sa January. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap. At sa iba pang mga balita, bilang bahagi ng kampanya laban sa mga nagdudulot ng ingay at panganib, libo-libong illegal at modified na muffler ang sinira ng mga otoridad ng Police Regional Office 3 o PRO3 kasabay ng pagkakarecover ng nasa mahigit 4,000 loose firearms. Para sa iba pang detalye, narito ang report. Marahil pamilyar ka na sa tunog na to. Pero, alam mo ba na bawal ang mga ganitong uri ng muffler o tambutso? Sa isinagawang ceremonial distraction ng mga nasamsam na illegal na muffler sa Police Regional Office 3 o PRO3 sa Camp Oliva, City of San Fernando, Pampanga, ngayong Lunes, February 23, mahigit 3,000 illegal na tambutso ang tuluyang sinira ng mga otoridad mula sa iba't ibang operasyon sa Central Luzon. Ayon sa PNP, bahagi ito ng mas matinding kampanya kontra modified o open pipe mufflers na bukod sa sobrang ingay, posible pang magdulot ng panganib sa kalsada. Ngayong araw nakasinira tayo ng more than 3,000 mufflers but
In totality, since June 19 until present, we already recovered more than 8,000 mufflers and more than 5,000 were already distracted from different police provincial offices. Ito yung libo-libong illegal na muffler na nakumpiska ng Police Regional Office 3 simula pa noong June 2025. Paliwanag ng pamunuan, ang sobrang ingay mula sa modified mufflers ay pwedeng humantong sa away at karahasan. Ay malaking epekto talaga, noise pollution ito eh. And alam mo yung simpleng noise pollution, meron nga tayong incident nagsaksakat ng barilan dahil lang sa sobrang ingay yan eh. So these are incident na dapat maiwasan natin if we will only abide dun sa mga batas na meron tayo. Kasabay ng kampanya laban sa maingay na tambutso, tinututukan din umano ng pulisya ang banta ng loose firearms. Inilatag sa pagpupulong ng Regional Law Enforcement Coordinating Committee at Joint Anti-Bank Robbery and Cybercrime Coordinating Committee ang mahigit 4,000 loose at illegal firearms na ngayon ay nasa kustodiya na ng mga otoridad. Binigyang diin ni PRO3 Regional Director Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr. na hindi lang ito tagumpay ng PNP, kundi resulta ng mas pinalakas na koordinasyon ng mga ahensya ng gobyerno sa ilalim ng whole-of-government approach. These accomplishments are not the efforts of the Philippine National Police alone. They reflect our concerted efforts through a full and government approach in close coordination with the members of the RDEC and our partner agencies. A strong collaboration produces a strong result. Nauna nang nagsagawa ng hiwalay na distraction ceremony ang Pampanga Police Provincial Office nitong Linggo, February 22, kung saan higit 1,200 illegal mufflers ang winasak. Paalala ng pulisya sa mga motorista, sumunod sa batas at huwag nang matigas pa ang ulo. Dapat hindi rin tayo titigil. And of course, ang pinaka-importante kasi rito para mabawasan yan, yung awareness kasi sa mga tao. Jim, dapat yung awareness na dapat malaman nila na ito bawal. Dahil kung titingnan mo, lalo yung mga kabataan ngayon, bibili ng motor. O kaya maglo-loan ng motor, na bilang tatanggalin agad yung bagong muffler. Sayang naman. Sayang lang, nag-aaksay lang actually tayo ng oras. Nag-aaksay tayo ng oras, nag-aaksay tayo ng pera, at the same time, nagbabiolate pa tayo ng batas at mga ordinasyon. Isol Fernando, CLTV 36 News. May mga balitang yumanig. Pagkakaroon ng additional Kasunod ho tayo sa mga kwento. inspection ang DPWH sa January. Mula sa hapagkainan hanggang sa laot, nararamdaman na ang epekto ng kumakaunting galunggong. Kaya't kumilos ang BIFAR Region 3 at naglatag ng mga panukalang hakbang para sagipin ang stock nito sa FMA 6. Patuloy na bumababa ang populasyon ng galunggong sa West Philippine Sea, ayon sa Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 3. Kaya naman isinusulong ngayon ng ahensya ang panukalang Fisheries Administrative Order o FAO para sa conservation at pamamahala ng Decapterus mackerellus o galunggong sa Fishing Management Area o FMA 6 upang malaman ang pulso ng mga apektadong grupo. Nagsagawa ng public consultation ng BIFAR Region 3 nitong Martes, February 24, kung saan naging sentro ng talakayan ang kinabukasan ng produksyon ng galunggong. Dumalo sa konsultasyon ang mga mangingisda, mga kinatawan ng pamahalaan, law enforcement agencies, at iba pang stakeholders mula Subic hanggang Masinloc, Zambales. Base kasi sa pag-aaral natin ng ating sa ating management body in which meron po tayong Science Advisory Group. So base doon sa pananaliksik nila ay bumaba po ang ating ang antas ng dami ng ating mga galunggong dito sa FMA 6. So usually po ang tinatawag nating target reference point is 35. So balit ngayon po ay 18 na lamang. So kailangan po nating umaksyon at gumawa ng mga paraan para maiangat natin ang dami ng galunggong dito sa FMA 6 at hindi tuluyan pong kumonti yung ating yung population ng ating mga galunggong dito sa West Philippine Sea. Kabilang sa mga kinokonsiderang hakbang ang pagbabawas ng fishing days at paghihigpit sa laki ng mesh size ng lambat. Dalawa po ang kinokonsiderang management measures dito.
Una, yung pagbabawas ng tinatawag nating fishing days. So, base dito sa proposal, magbabawas ng 16 days ng panghuhuli. At and of course, yung compliance natin dun sa mesh size ng ating mga lambat. Kailangan po ay at least ano po siya, 3 centimeters ang laki niya. So, mas maliit po doon ay yun po ating pinagbabawal dito sa FAO na ito. Ngunit higit sa datos at regulasyon, umalingaw sa bulwagan ang tinig ng maliliit na mangingisda. Isa sa kanila si Salvador Cortez Jr. ng Santa Cruz, Zambales na higit 5 dekada ng mangingisda. Suportado niya umano ang layunin ng pamahalaan na tiyakin ang food security, ngunit iginiit niyang kailangan ng mas malalim na pag-aaral lalo na sa spawning season ng galunggong. Ito magandang tinatawag nating para sa security, food security. Maganda yan. Yung dapat na pag-aralan natin na kung anong season po yung tinatawag nating pangitlog. Kasi mas marami po na mawawala pagka yung mother fish ng yung mauli. Kaya sa akin, gusto ko pag-aralan na muna ng mga tinatawag nating gagawa ng batas na ito na yung panganganak lang ng isda. Doon lang tayo sa pagkatapos yung maliliit, hindi naman namin mahuli na yung maliliit kung sa totoo lang. Ang kailangan nating ma-save yung mother, yung mga mangingitlog. Bukod dito, may panawagan din si Cortez sa gobyerno para sa tulad nilang maliliit na mangingisda. Sana mabigyan kami ng tinatawag na konting programa nila, lalong-lalo sa mga payaw, mga tinatawag natin ibinibigay ng gobyerno sa mga tinatawag natin mga fish cages na tinatawag na para sa mga asosasyon. Yun lang po ang iniling namin at saka yung tinatawag nating pangkabuhayan ng mga kababaihan na halimbawa sa mga food processing. Yun ang pinakamalaga po, food processing para ma-preserve natin at saka yung mga isda na hindi nabibinta, doon namin gagawin sa food processing. Hindi po masasayang. Sa huli, sinigurado ng BFAR na makabuo ng win-win solution sa pagitan ng konserbasyon at kabuhayan kapag tuluyang ipatupad ang panukalang FAO. We'll try our best naman na maprotektahan yung hanap buhay ng ating mga mangingisda sa pag-implement nitong Fisheries Administrative Order na ito. Ginagawa naman po natin ito hindi lamang para sa ngayon, pati sa susunod pong mga panahon dahil hindi nga natin nahayaan na mawalang tuluyan yung ating galunggong. At kaya nga po ginagawa natin ang consultation para marinig natin yung mga kanilang mga recommendations na yung win-win solution para sa kanila between the stakeholders saka yung ating policy na ilalatag para sa pag-conserve nitong galunggong dito sa FMA6. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Inihayag ng isang opisyal ng kumpanya ng langis sa posibleng magkaroon muli ng malakihang pagsirit sa presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo na epekto ng sitwasyon sa Middle East at iba pang mga salik. Muling haharap sa dagdag pasanin ang mga motorista at tsoper ng pampublikong sasakyan at mga pamilyang Pilipino sa inaasahang panibagong pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon kay Leo Bellas, Pangulo ng Jetty Petroleum, batay sa price development nitong Webes, tinatayang tataas ng 1 peso and 40 centavos hanggang 1 peso and 60 centavos kada litro ang gasolina at 80 sentimos hanggang piso naman sa diesel. Noong Martes, ipinatupad na ang pagtaas ng 60 sentimo kada litro sa gasolina at piso at 20 sentimos kada litro sa diesel at kerosene. Dagdag na agad sa gastusin ng mga nagko-commute at naghahanap buhay gamit ang sakyan. Sa paliwanag Bellas, patuloy na nagtutulak pataas sa presyo ng langis ang sitwasyon sa Middle East. Anya, nananatiling mataas ang presyo ng krudo dahil sa tensyon sa pagitan ng United States at Iran na pareho manong nagpapakita ng kahandaan sa posibilidad ng sigalot. Dagdag pa rito ang pansamantalang pagsasara ng ilang bahagi ng Strait of Hormuz para sa military drills ng Iran na isang mahalagang rutang dinadaanan ng supply ng langis sa buong mundo.
Kapag naantala ang daloy dito, agad itong nakakaapekto sa pandaigdigang presyo ng krudo. Nakatulong din sa pag-akyat ng presyo ang pagbaba ng oil exports mula sa China at South Korea, bunsod ng mas mababang produksyon sa panahon ng Lunar New Year holidays. Gayunman, may ilang salik din umanong maaring pumigil sa tuluyang pagtaas ng presyo, kabilang ang posibilidad ng pagdagdag muli ng produksyon ng mga bansang kasapi sa OPEC Plus pagsapit ng Abril matapos ang pansamantalang paghinto sa unang bahagi ng taon. Sa gitna ng mga pangyayaring ito sa pandaigdigang merkado, ang direktang apektado ay ang mga lokal na komunidad, lalo na ang mga tsoper ng jeep at tricycle na araw-araw bumibiyahe para kumita at ang mga pamilyang umaasa sa limitadong budget para sa pagkain, pamasahe at iba pang pangunahing pangangailangan. Kapag tumaas ang presyo ng krudo, kadalasang kasunod nito ang pagtaas ng pamasahe at presyo ng mga bilihin na unti-unting nararamdaman sa palengke at sa hapagkainan ng bawat tahanan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Magko-collaborate ang CLTV 36 at ang non-governmental organization na IBMI upang makapaghatid ng tulong sa mga nangangailangang mamayan ng Central Luzon. Narito ang balita. Higit na mapagtutuunan ng pansin ang mga pangangailangan ng mga komunidad sa Central Luzon sa pamamagitan ng kolaborasyon ng dalawang organisasyon na hangad ay mapalawak ang pagtulong sa mamamayang hindi naaabot ng suporta at kalinga. Magsasanib puwersa ang Ipabitag Mo Incorporated o IBMI at ang CLTV 36 sa paghahatid ng tulong sa iba't ibang lugar sa rehiyon, partikular sa mga mahihirap at iba pang sektor na hindi napagtutuunan ng pansin. Nagpulong ang pamunuan ng IBMI at CLTV 36 sa pangunguna ni IBMI Executive Director Apple Meneses, IBMI Founder Ben Tulfo, Ridge World Broadcasting Corporation o RBC Head Billy San Juan at Mark William Canlas, TV Operations Head ng CLTV 36, upang planuhin ang mga proyekto sa rehiyon. BMUI po actually, it's a television network or it's a company producing shows. Mas nakilala dun sa mga investigative shows na piniproduce and is spearheaded by Mr. Ben Tulfo himself. And the IBMI NGO, kumbaga, the BMUI is the muscle and the IBMI NGO is the heart. Okay, that's it. Heart because we do a lot of advocacies and we do a lot of reaching out. Yung mga charity works, yung mga pumupunta din sa Action Center, nahati yun sa dalawa, lahat ng mga pwedeng investigahan, pag-aralan, that's what the BMUI is entertaining and focusing on. And the IBMI NGO, kami naman po yung tumutulong, financial assistance, medical assistance, all the assistance that we can give and we can offer to those people coming into us. Naniniwala si Meneses na malaking tulong ang CLTV 36 sa pagpaparating ng mga programa at advokasya ng IBMI hindi lang sa Central Luzon, kundi maging sa mga viewers sa iba pang bahagi ng mundo. Ang IBMI NGO po talaga ay marami kaming mga activities. Unang-una nahahati po sa tatlong advocacy namin. We have the compassion, dito po pupapasok lahat ng mga tulong. Nabanggit ko kanina, financial, medical assistance, and a lot of assistance that we give to people. And also empowerment, dito naman po yung mga oversight. So kapag meron kami nakikitang problema, we can review, monitor, and evaluate, especially on the implementation of laws and regulations. Kaya meron po kaming mga press conferences or mga, reaching out with those people na involved or actually doon sa mga issues, concerned people. And also, we take action. So that's it. Compassion, empowerment, and action. And since marami po kaming mga activities, we want to collaborate, to have a collaboration with the CLTV 36. With the CLTV 36 with us, I think there will be better amplification of our message, especially here in Central Luzon, at talagang better partner po for more impactful activities na ginagawa po ng IBMI NGO. Nangako naman si Canlas ang buong suporta sa mga isasagawang proyekto ng IBMI
para sa ikabubuti ng mga kanayunan at bilang katuwang sa advocacy ng istasyon na maging enabler of public good. Kami sa CLTV 36 ay nagpapasalamat sa collaboration at partnership with IBMI dahil sa kanilang magandang advokasya na matulungan ng mga mamamayan, lalo na yung mga taong bayan na hindi naaabot ng ating pamahalaan. Makakaasa po kayo na ang CLTV 36 ay patuloy na susuporta sa kanilang iba't ibang programa upang mas marami pang kababayan natin ang matulungan ng kanilang organisasyon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Ipinresinta ng Global Leadership Coach na si Chot Reyes na pwede ring gamitin sa business management ang mga sports principles na halaw sa tagumpay ng Gilas Pilipinas Men's National Basketball Team sa isang torneo noong 2013. Ang sports o palakasan ay karaniwang sukatan ng pinakamagaling at pinakamalakas. Subalit, may ibang aspeto nito na pwede ring magamit sa pagnenegosyo. Ito ang ipinresinta sa isinagawang 83rd General Membership Meeting ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM sa Best Western Metro Clark Hotel nitong Martes, February 24. Ibinahagi ni 11-time PBA champion coach Chot Reyes na siya ring dating coach ng Gilas Pilipinas Men's National Basketball Team ang mga naging eksena sa 2013 FIBA Asia Championship na sumasalamin din umano kung paano mag-manage ng business. Sa naging kompetisyon, tinalo ng Gilas ang Korea upang makapasok muli sa FIBA World Cup matapos ang 40 taon. Yeah, there are very real parallels. But I think the most important is just the importance of being able to collaborate, communicate, and cooperate, work together towards one objective or purpose. So whether that's a sports team or in business, those are very critical elements, ingredients for success. Hindi naman daw nagulat si PAMCHAM President Attorney Paul Yusi sa tila pagkakapareho ng sports sa pagnenegosyo. May mga importanteng aral raw na naituro si Reyes na maaaring gawin upang magtagumpay sa business. Actually, I'm not surprised. In fact, the reason why we got him is really basketball is teamwork. And when you are in business, you have to work as a team. Unless you are in a single proprietorship. But even in single proprietorship, you have your children, your husband helping you. You have to work as a team, no? Something very new that I learned, that in a team, not everyone can be a superstar. The GOAT can be as equally important as the superstar, the hustler. Kapwa naman naniniwala si Reyes at UC sa kahalaga ng learning sessions sa mga nagsisimulang business owners, maging sa mga institusyon na sa industriya. When you become a member of PAMCHAM, this is a sales pitch na. No? These are the kind of activities, the kind of programs that we can offer to you. Aside from the general rule is networking, here's my card, what do you do, this is what I do. But these are learning sessions coming from real life people who had experience on doing things. No? Actually, kami sa PAMCHAM, we have a mentor-mentee program, but we plan to revive it where we had members from the young entrepreneurs of Pampanga, where senior directors gave time to be mentors like past President Nestor Mangyon, Coronel Romero, Terry, and a lot. Well, obviously for new businesses, it's important. But I find even more important for the established businesses, because what I find about businesses that are successful continuously want to improve. They want to expand, they want to grow. So here is, I think, a great framework for them to guide that growth and that improvement. I think it reflects why the chamber is very successful. And to a large extent, the leadership, whether in an organization like this or in corporate or business organization, leadership really plays a vital role. And so when you see a dynamic leadership team like that, then you know why the chamber, the organization itself is very dynamic. Kasama si Jody Dizon Mercado, Aisel Fernando, CLTV 36 News.
Patuloy ang pagkakaisa ng iba't ibang mga grupo at ng Angeles LGU para sa paglilinis ng Abacan River. Sa katunayan, patunay raw ang pagbabalik ng mga ibon sa unti-unting panunumbalik ng ilog. Muling nagsanib puwersa ang public at private sector sa rehabilitasyon ng Abacan River sa pamamagitan ng cleanup drive sa bahagi ng Barangay Balibago. Ang hakbang ay tinaguriang isang pintig para sa malinis at ligtas na tubig na isinagawa nitong Sabado, February 21. Aabot sa 300 volunteers ang nakiisa kabilang ang Balibago Waterworks System Incorporated, nagkakaisang guardians, Soliman EC, Philippine College of Criminology, McKinney Food Corporation, Araw ACI, Barangay Balibago LGU at mga kawani ng sangguniang panlungsod ng Angeles. Ang paglilinis ay pagpapatuloy ng programang Abacan o Angeleños and BWSI Advocates Cleanup Action for Nature na irinunsad noong April 2025 at isinasagawa tuwing ikatlong Sabado ng buwan. Bukod sa paglilinis, nagtanim din ng kawayan ng ilang estudyante sa tabing ilog para mapigilan ang erosion. Ayon kay Crisel Panlilio, President ng BWSI, sa kabila ng cleanup campaign, meron pa ring mga nagtatapon ng basura sa ilog. So permanent solution is really for the households along the river, not to throw their trash in the river. But in this culture, we will give them patience, right? But we just have to be persistent in continuing our education campaign. At the same time, the river pollution comes from wastewater that goes into the canals that flows into the river. So this is also the importance of the septage program, right? Why every household should have septic tanks, okay, to catch their wastewater, empty water, and pumunta sa septic tank para masipsip. Sa kasalukuyan, tila nagbubunga na raw ang kanilang kampanya sa Abacan River. What I've noticed recently is there's a lot more birds in the river. And if there are birds in the river, that means there's fish, right? And when there's fish in the river, it means that the river is healthier, right? So that's a good sign. We partner with, of course, the local government is a very important partner. The policies and enforcement of the local government are critical to the success of the program. And then the civic group. Kaugnay niyan, nagpasalamat ang pamunuan ng Barangay Balibago sa suporta ng mga volunteers at hinikayat ang mga karatig barangay na makiisa sa pagpamanatili ng malinis sa ilog. So sana po karining kaya beta mong kapitan, pag mahigpit la ka rin constituents, lalong-lalo na rin yung makatok ng kining along Abacan River, magbanteta mo, mag-delegate na mo rin na task force Abacan, kining Barangay Balibago para magbante. Yung gagawan ng ini, kukunan mi na naman yung basura daw karining makatok ng along Abacan River para makasigurado tamo na eda na ugse kining jurisdiction na ng Balibago. Samantala, bago ang cleanup activity, nilagdaan ng isang Memorandum of Understanding para formal na mapabilang ang Soliman EC at Philippine College of Criminology sa monthly cleanup ng Abacan River. Po ang Soliman po kasi engaged po talaga sa environmental protection natin, which is as well known sa ano po tayo sa party ng tubig. Sa mga household po tayo sa mga septic tank, so involved din po. So isa part po ng environmental protection natin, yung cleanup drive natin na to. Ako, si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagan detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV36Official at CLTV36News sa X at CLTV36 sa Instagram at CLTV36Official at sa aming TikTok at CLTV36Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV36Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV36 News and Current Affairs, ako po si Jody Dizon Mercado,
Maraming salamat po.